Nasa Pasko po tayo ng muling pagkabuhay. Sama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa pasasalamat ni na Pamilya Bacchiano, Pamilya Rovilos at Paragas. Para sa karawan ni na G. Lustre. Para sa espesyal na kahilingan ni na Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriela Angeles. Pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang. Pamilya ni Eduardo Giros, Pamilya Paldeng, Mary Manet Pineda, Maribel Mandela, Angie Bondok Liklikan, Pamilya ni na Amelia Baby Ulian, Elian Michael De Jesus, Marian Soliman, Dailan Tai Bognot, BJ Lagman, Jonel Pamintuan. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Nora Simbol, Maylin Soberano, Bengson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Nilo Odan, Cecil Kiambao, Luther Lopez, Remio Pangan, and all our sick relatives and friends. Para sa gabay at proteksyon ng banal na espiritu sa pamilya ni na Ani Rason, pamilya ni na Antonio Asapina Gibara. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Alfredo Arce Sr., Norman Arce, Mark Herald Dalay, Ernesto Manag Sr., Prumencio Simbul, Mariano Campo, Gerald Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Nelson Garma, Angelito Lacap, Herminia Pesaico, Melencio Sr., Bonifacio, Marianena, Lourdes, Ireneo, Benilda, Juan Paulo, Paz, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. At ganun din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19. Para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19. Para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Lumuhod po tayo para sa dasalin ng Oratio Imperata. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Mahabagin at maawing Ama, inaamin namin ang aming mga kasalanan at nagpapakumbabang dumudulong sa iyo upang makatagpo ng pagpapatawad at buhay. Nagsusumamo kami sa iyo sa upang hingin ng iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami sa iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang aming mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng nalinang nagamot ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at sa katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Tinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapan mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa aming pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kababaan at pagbabalik loob sa iyo. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at nag-aaharing kasama mo at ang Espiritu Santo,
Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming mga pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng mga kasamaan. Malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Birhen de las Remedios, mapagpagaling sa may sakit, panalangin mo kami. San Jose, panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, panalangin mo kami. San Roque, panalangin mo kami. San Judas Tadeo, panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
masaksihan, tunay na pag-ibig at buhay na walang hanggan. Tunay na pag-ibig at buhay na walang hanggan. Ang Panginooy na buhay, paghaharit karangalan ay Kanya magpakailanman. Alleluia! Ipagdangal ang Kanyang kadakilaan. Alleluia! Alleluia! Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mga kapatid, ipinagdiriwang natin ngayon ang pinakaimportanteng pangyayari sa kasaysayan ng Biblia. Ito ang pundasyon ng ating pananampalataya. Si Kristo ay muling nabuhay at inaasahan natin na sa wakas tayo ay makibahagi sa Kanyang buhay na walang hanggan. Aminin natin na kailangan natin ang Kanyang awa at pagpapatawad sapagkat tayo ay makasalanan. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya ay sinasamo ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay niyang walang hanggan. Amen. Purihin natin at pasalamatan ang Panginoon Diyos. At sa lupa'y kapayapaan sa mga tao.
Manalangin tayo. O Diyos, binuksan mo sa araw na ito ang mga pintuan ng buhay na walang hanggan sa pagtatagumpay ng inyong anak sa kamatayan. Lubin mong magbagong buhay kami sa tulong ng Espiritu Santo at sa bisa ng muling pagkabuhay ng aming Panginoon si Jesucristo magpakailanman. Amen. Pagpatuloy natin ang misa, pakinggan natin ang pagpapahayag ng mga apostol ng muling pagkabuhay ni Kristo at ng ating pakikibahagi sa buhay na walang hanggan. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, nagsalita si Pedro, "Alam ninyo ang nangyari sa buong Judea na nagsimula sa Galilea nang mangaral si Juan tungkol sa binyag. Ang sinasabi ko'y tungkol kay Jesus na taga Nazaret. Ipinagkaloob sa kanya ng Diyos ang Espiritu Santo at ang kapangyarihan bilang katunayan na siya nga ang hinirang. Sapagkat sumasa kanya ang Diyos, saan man siya pumaroon ay gumagawa siya ng kabutihan at nagpapagaling sa lahat ng pinahihirapan ng diablo. Saksi kami sa lahat ng ginawa niya sa lupain ng mga Hudyo at sa Jerusalem. Gayunman, siya'y ipinako nila sa krus. Ngunit muli siyang binuhay ng Diyos sa ikatlong araw. Napakita siya hindi sa lahat ng tao, kundi sa amin lamang, na noon pang unay pinili na ng Diyos bilang mga saksi. Kami ang nakasama niyang kumain at uminom pagkatapos na siya'y muling mabuhay. Inatasan niya kaming mangaral sa mga tao at magpatotoo na siya ang itinalaga ng Diyos na maging hukom ng mga buhay at mga patay. Siya ang tinutukoy ng mga propeta nang kanilang ipahayag na bawat mananalig sa Kanya ay tatanggap ng kapatawaran sa kanilang mga kasalanan sa pamamagitan ng Kanyang pangalan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Samahan po natin ang ating koro sa pagkanta ng Salmong Tugon. Pasalamatan ang Diyos na Panginoon pagkat siya'y mabuti. Ang kanyang pag-ibig ay napakatatag at mananatili. Ang taga-Israel, bayaang sa bihit kanilang ihayag, ang pag-ibig ng Diyos ay hindi kukupas. Lakas ng poon ang siyang nagdulot ng ating tagumpay sa pakikibaka sa ating kaaway. Aking sinasabing di ako papanaw, mabubuhay ako upang isalaysay ang gawa ng Diyos na Panginoon ko. Batong
pagtatakwil ng nagtatayo ng tirahang bahay, sa lahat ng bato'y higit na mahusay. Ang lahat ng ito ang nagpamalas ay ang Panginoong Diyos. Kung iyong mamasdan ay kalugod-lugod. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, hindi ba ninyo alam ang kasabihang napaalsa ng kaunting lebadura ang buong masa? Alisin ninyo ang lumang lebadura, ang kasalanan, upang kayo'y maging malinis. Sa gayon, matutulad kayo sa isang bagong masa na walang lebadura, at ganyan nga kayo. Sapagkat naihandog na ang ating korderong pampaskuwa, si Kristo, kaya tibagdiwang natin ang Paskwa, ngunit hindi sa pamamagitan ng tinapay na may lumang lebadura ng kasamaan at kahalayan, kundi sa pamamagitan ng tinapay na walang lebadura, sa gisag ng kalinisan at katapatan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para parangalan ang mabuting balita ng Panginoon. Alleluia, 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 alleluia. Tayo pong lahat, si Kristo'y inihain na pamaskong maaamong tupa, magsalo tayo sa Kanya. Alleluia, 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 alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pakinggan natin ang mabuting balita ng Panginoong Hesus ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Madilim-dilim pa ng araw ng linggo, naparoon na si Maria Magdalena sa libingan. Naratnan niyang naalis na ang batong panakip sa pinto ng libingan. Dahil dito, patagbo siyang pumuntas kay Simon Pedro at sa alagad na mahal ni Jesus. At sinabi niya sa kanila, kinuha sa libingan ang Panginoon at hindi namin alam kung saan dinala. Kaya't si Pedro at ang nasabing alagad ay napunta sa libingan. Kapwa sila tumakbo, ngunit si Pedro ay naunahan ng kasamang alagad. Yumuko ito at sumilip sa loob. Nakita niyang nakalagay ang mga kayong lino, ngunit hindi siya pumasok. Kasunod niyang dumating si Simon Pedro at tuloy-tuloy itong pumasok sa libingan. Nakita niya ang mga kayong lino at ang panyong ibinalot sa ulo. Hindi ito kasama ng mga kayong lino, kundi hiwalay na nakatakip sa isang tabi. Pumasok din ang alagad na naunang dumating sa libingan at nakita niya ito at siya ay naniwala. Hindi pa nila nauunawaan ang nasasaad sa kasulatan na kailangang muling mabuhay si Jesus.
Ito ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesukristo. Mga kapatid, pinaka-importanteng pangyayari ang ipinagdiriwang natin sa araw na ito. Sabi ni San Pablo, pakinggan natin, kung si Kristo ay hindi muling nabuhay, walang kabuluhan ang ating pananampalataya. Nananatili pa rin tayo sa ating mga kasalanan. Kaya importante itong pangyayari na ipinagdiriwang natin. Sumasampalataya tayo kay Jesus sapagkat nagtagumpay siya sa kamatayan. At ito ang ating kaligtasan na sana katulad ni Jesus, hindi kamatayan ang maging huling hantungan. God did not create us for the grave. But because of sin, we turned away from God, and death is part of our human existence. Ngunit biniligtad ito ng anak ng Diyos. Naging tao katulad natin naghirap, katulad natin naranasan niya ang kamatayan. Ngunit sa wakas, nagtagumpay siya. Death did not have the last word in the life of Jesus. At huwag natin kalimutan, mga kapatid, na hindi libingan ang ating hantungan. We do not exist for the grave. We exist for eternal life. Tayo ay linikha ng Diyos upang makibahagi sa Kanyang buhay na walang hanggan. It would be very sad if we have nothing to look forward to except the grave. Anong pinagsisikapan natin sa buhay natin dito sa mundo kung libingan lang ang maasahan nating hantungan? But no, God created us for His eternal life in His kingdom. Huwag natin kalimutan yan. At si Jesus ang susi ng ating pakikibahagi sa buhay ng pagkabuhay. The life of resurrection, ang muling pagkabuhay ni Kristo ang nagbibigay sa atin ng pag-asa na tayo rin, kung tapat ang ating pagsusunod sa Kanya, ay makibahagi sa buhay niyang walang hanggan. Ito ang kalooban ng aking Ama. Si Jesus mismo nagsabi nito. Pakinggan niyo. Ito ang kalooban ng aking Ama na ang bawat tumitingin sa anak niya at sumasampalataya sa Kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan at muli ko siyang bubuhayin sa huling araw. Mga kapatid, higit sa lahat, kailangan na makamtan natin ang muling pagkabuhay. Resurrection must be the goal of our life. God knows that we are sinners, but God saw to it that even in our sinfulness, we would attain that life for which He created us. The life which Jesus attained for us when He rose from the dead. Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Sabi ni Jesus, nung namatay si Lazaro na kaibigan niya, sinabi ni Jesus ito sa mga kapatid ni Lazaro bago niya binuhay muli si Lazaro. Sabi ni Jesus, ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang mga sumasampalataya sa akin ay mabubuhay kahit na siya ay namatay. At sino mang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay magpakailanman. And then tinanong ni Jesus kay Martha, naniniwala ka ba dito? Let us examine our own faith.
Do we really believe that Jesus is the key not only for a successful life here on earth, but that He is the key to our real goal, which is resurrection, kung saan hindi na magtatagumpay ang kamatayan. Naghirap si Jesus. He humbled Himself even unto death, death on the cross. Kailangan natin sumunod sa Kanyang halimbawa at sa Kanyang itinuro sa atin upang katulad niya ay makibahagi tayo sa muling pagkabuhay. Dito sa misa, the Mass is a celebration of our participation in the sufferings, death, and resurrection of Jesus. Kung nag-uumunyon tayo, hindi patay na Jesus, hindi bangkay ni Jesus ang ating kinakain. Ako ang tinapay ng buhay, ang lumalapit sa akin ay hindi magugutom, at ang sumasampalataya sa akin ay hindi mauuhaw. Sapagkat ito ang kalooban ng aking Ama, na ang bawat tumitingin sa anak at sumasampalataya sa Kanya ay nagkakaroon ng buhay na walang hanggan, at muli ko siyang bubuhayin sa huling araw. Read John chapter 6. The gospel about the bread of life. Ito ang pinagdiriwang natin sa misa. Tinatanggap natin si Jesus upang mabuhay siya sa atin ngayon at makibahagi tayo sa buhay na walang hanggan na nakamtan niya nung muli siyang nabuhay. Mga kapatid, nabinyagan siguro tayong lahat, ano? Sa binyag, inumpisan ng Diyos ang misteryo ng ating kaligtasan. Sa araw na ito, we will celebrate our baptism. Mababasbasan tayo ng holy water as a reminder of our baptism. In baptism, we die with Christ, so that with Christ, we will rise again to eternal life. Sa araw na ito, the Church invites us to renew our baptismal promise to be faithful to Jesus, to be faithful to our vision and hope in the eternal life that God promises to those who accept and who follow His Son, our Lord Jesus. Siya ang nagtagumpay sa kamatayan. Siya ang maging susi ng ating pakikibahagi sa buhay na walang hanggan. Amen. Amen. Magsitayo po tayo para pagsariwa sa pangako sa pagbibinyag. Mabakyat dito nga yung mga ministers. Mga kapatid, sa misteryo ng muling pagkabuhay ni Kristo, ipinagdiriwang natin ang kamatayan ng anak ng Diyos, Kanyang pagkilibing kasama niya nung tayo'y kasama siya nung tayo ay binanyagan, upang tayo ay makasama rin sa pagbangon at pagbabagong buhay niya. Naganap na natin ang 40 araw ng Kwaresma. Kaya't sariwain natin ngayon ang ating pangako sa pagbibinyag. Taligdan natin ang kasamaan at kasalanan. Harapin natin ang tapat na paglilingkod sa Diyos bilang mga umaasang
kaanib ng kanyang banal na simbahang Katolika. Kaya't pakinggan ninyo itong mga tanong at sagutin ng taus-puso. Mga kapatid, para kayo makabuhay bilang mga malayang anak ng Diyos, ang kasalanan ba ay itinatakwil ninyo? Opo, tinatakwil namin. Para kayo'y huwag mapailalim sa kasalanan at kaakit-akit na tukso, ang kasamaan ay itinatakwil ba ninyo? Opo, tinatakwil namin. Si Satanas na pinanggagalingan ng kasalanan at pinuno ng kadiliman, itinatakwil ba ninyo? Opo, tinatakwil namin. Sumasampalataya ba kayo sa Diyos, Amang makapangyarihan na may likha ng langit at lupa? Opo, sumasampalataya kami. Sumasampalataya ba kayo kay Jesucristo, bugtong na anak ng Diyos, Panginoon natin, na isinilang ng Birhen Maria, ipinako sa krus, namatay, inilibing, muling nabuhay, at naluluklok ngayon sa kanan ng Ama? Opo, sumasampalataya kami. Sumasampalataya kayo sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, at sa buhay na walang hanggan? Opo, sumasampalataya kami. Ito ang ating pananampalataya. Manatili tayong tapat sa ating pangako sa binyag at sa araw na ito. At tanggapin natin ang banal na tubig parang magpapaalala sa atin ng ating pagkabinyag. Come up here, please. Give me one holy water. Babasbasan tayo ngayon ng mga Eucharistic ministers in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Sige, let's have the blessing of the people. Altar boys.
kapatid, sa ating pagdiriwang ng muling pagkabuhay ni Hesu Kristo, ipanalangin natin na tayo sana ay manatiling tapat sa pagsusunod sa Kanya upang makibahagi rin tayo sa buhay niyang walang hanggan. Anong ito itugon natin sa bawat panalangin? Panginoon ng muling pagkabuhay, dinggin mo kami. Panginoon ng muling pagkabuhay, dinggin mo kami. Tayong lahat. Panginoon ng muling pagkabuhay, dinggin mo kami. Ipahayag nawa ng simbahan ang tagumpay ni Kristo na gumapi sa kasalanan at kamatayan at takot sa mundo na may tapang at sigasig. Manalangin tayo. Dinggin mo kami. Talikdan nawa ng mga pinuno ng pamahalaan ang pansariling interes sa halip na maglingkod sa bayan ng may takot sa Diyos, tunay na malasakit sa mga mamamayan at buong katapatan. Manalangin tayo. Panginoon ng muling pagkabuhay, dinggin mo kami. Tulungan mo kaming pangalagaan ang kapaligiran sa likas yaman, hindi lamang para sa aming kapakanan, kundi alang-alang din sa sumunod na sanlahi. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Itakwil nawa ng mga binyagang Kristiyano ang kasalanan at mamuhay bilang mga tunay na anak mo, Ama naming Diyos. Manalangin tayo. Panginoon ng muling pagkabuhay, dinggin mo kami. Biyayain mo nawa kami ng panibagong pag-asa at buhay sa pamamagitan ng isang malinis at tapat na mapayapang halalan. Manalangin tayo. Ng muling pagkabuhay, bilhin mo kami. Sa ilang sandali ng katahimikan, ating ipanalangin ang iba pang mga pangangailangan natin sa pamayanan, pati na rin ang ating pansariling kahilingan. Pagdasal natin yung mga may sakit, yung mga doktor at nurses na naglilingkod sa kanila. Pagdasal natin ang ating mga minamahal sa buhay. Sana sama-sama tayo tumupad sa kautusan ng Diyos palagi upang makibahagi tayo sa buhay ng Diyos. O Panginoong Diyos, ang kaniningningan nawa ng muling pagkabuhay ni Kristo, ang tumanglaw lagi sa aming buhay at ang aming mga kaisipan, salita at gawain, nawa ay magpatutuo sa bagong buhay na ipinagkaloob mo sa amin, alang-alang kay Hesu Kristo ang aming Panginoon. Amen. Pagpatuloy natin ang banal na misa. Ang
handa ng bawat puso pagkat inibig mo. Tayo'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Tumayo tayo mga kapatid at manalangin na ang sakripisyong inialay natin kasama ni Kristo ay sana maging kalugod-lugod at katanggap-tanggap sa Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Tanggapin mo, Panginoon, ang aming mga panalangin at handog ng inyong bayan. Pakinabangan sana namin ang ginawa mo sa misteryo ng muling pagkabuhay at mata mo namin ang lunas ng walang hanggang buhay kasama ni Kristo naming Panginoon. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin, Itaas sa Diyos ang ating puso't diwa. tinaas na namin sa Panginoon, Pasalamatan natin ang Panginoon natin Diyos. marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tungay mang marapat na ikaw ay aming pasalamatan, lalo ngayong pinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas ng maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Ang iyong anak na minamahal ay naghain ng sarili niyang buhay. Siya ang tupang maamong umako sa kaparusahan upang mapatawad ang kasalanan ng sanlibutan. Sa pagkamatay niya sa banal na krus, ang kamatayan namin ay kanyang nilupig. Sa pagkabuhay niya bilang manunubos, pag-asa at pagkabuhay ay aming nakamit. Kaya kasama ng mga anghel at mga banal, ipinagbubunyi naming walang humpay ang iyong kadakilaan. Santo, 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 Diyos makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosana, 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 sa kaitaasan. Pinagparaan na mairito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, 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 sa kaitaasan. umpisan natin ang pinakabanal na bahagi ng misa. Sana may mag-control ng sound system. Nag-e-echo masyado. Ikaw nga, Panginoon, ay tunay na banal, at sa iyo'y nagmumula ang lahat ng kabanalan. Basbasan mo sana ang mga kaloob na ito sa pamamagitan ng iyong Espiritu upang sa aming kapapanuto ay maging katawan at dugo ni Jesucristo naming Panginoon. Bago siya pahirapan at magpakasakit, kinuha ni Jesus ang tinapay. Nagpasalamat sa iyo, O Amang Banal. Hinatin-hati niya ito at ibinigay niya sa kanyang alagad ng wika. Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog ng dahil sa inyo.
Gayon din naman, pagkatapos ng hapunan, kinuha ni Jesus ang kalis. Muling nagpasalamat sa iyo, O Amang Banal. Ibinigay niya ito sa kanyang mga alagad ng wika. Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggan tipan. Aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. O blood. Tumayo tayo at tugunan natin ang misteryong ito sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Paggunita at ng kamatayan at muling pagkabuhay ng iyong anak, inialay namin sa iyo, Ama, ang tinapay na nagdudulot ng buhay at ang kalis na nagbibigay ng kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa iyo sapagkat minarapat mo kaming tanggapin sa mahal mong harapan upang maglingkod sa iyo. Pakumbabang isinasamo namin na kaming makikinabang sa katawan at dugo ni Kristo ay pag-isahin nawa ng banal na Espiritu. Alahanin mo, Panginoon, ang Santa Iglesia sa buong daigdig kasama ang Santo Papa na si Francisco, ang aming Arsobispo at lahat ng mga pari. Gawin mong ganap ang Iglesia sa buklod ng pag-ibig. Alahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay at umaasang muling mabubuhay at sa lahat ng mga yumao. Tanggapin mo sana sila sa maluwalhati mong harapan. Maawa ka rin sa aming lahat. Gawin mo kaming marapat na pumasok sa buhay na walang hanggan, kasama ang mahal na Birhen Maria, Ina ng Diyos, kasama si San Jose, ang mga apostol at lahat ng mga banal na tumupad ng iyong kalooban sa lahat ng panahon upang magpuri sa iyo alang-alang kay Jesucristong anak mo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, O Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Itinuro ni Jesus sa atin na ang Ama niya sa langit ay Ama din natin lahat at nakahanda sa Kanyang tahanan sa langit ang ating pakikibahagi sa buhay na walang hanggan. Sumama tayo sa panalangin ni Jesus.
Inihiling namin, O Panginoon, na iligtas mo kami sa lahat ng masama. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan sa aming kapanahunan, upang sa tulong ng iyong awa ay lagi kaming maligtas sa kasalanan at malayo sa lahat ng ligalig, samantalang iniintay namin ang masayang pagbabalik ng aming tagapagligtas na si Hesu Kristo. O Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga alagad, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ipagkakaloob ko sa inyo ang aking kapayapaan. Huwag mo sanang isaalang-alang ang aming pagkakasala, kundi ang pananampalataya ng iyong iglesia. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa ikasisiya ng iyong kalooban, nabubuhay ka't naghahari magpasa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ni Jesus ay sumainyo lahat. At sumainyo rin. Ipamahagi natin sa isa't isa ang kapayapaan na natanggap natin kay Jesus. Peace be with you. Peace be with you. Narito si Jesus, Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayong inanyayahan niyang tumanggap sa Kanya ngayon. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Katawan ni Kristo. Katawan ni Kristo. Ang katawan ni Kristo. Ang katawan ni Kristo. Ang katawan ni Kristo. Down upon your
Pamamagitan ng muling pagkabuhay ng anak ng Diyos, pinagaling tayo ng Diyos. Matupad nawa ang kanyang mga pangako at pagkalooban tayo ng buhay na walang hanggan. Amen. Kung may announcements, pakinggan natin ang mga announcements. Wala po, Ama. Tumayo tayo at manalangin. Ama naming mapagmahal, lingapin mong lagi kaming sambayanan mo upang sa pagdiriwang namin ng Pasko ng muling pagkabuhay ni Kristo,
Sapitin namin ang kaliwanagan ng buhay sa piling mo sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Kaawaan tayo ni Kristo na muling nabuhay at pagpalain tayo ng Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Pagpatuloy natin ang pagtutupad sa kalooban ng Diyos upang tayo ay makibahagi sa buhay niyang walang hanggan. Alleluia, Alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, Alleluia. Umayo't ihayag